Baroque. Hi, Baroque. Shout out. Good afternoon. Ross Brel, shout out, good afternoon. Edmond, hello. Shout out, Edmond. Ross Brel. Epic. Nangyari dito?
Abdilatif, hello. Thank you, Abdilatif. Boy TV, hello. Shout out. Thank you, Kuya Boy. Hey there, hello.
Shout out Haydar. Thank you for viewing, guys. Thank you. It's calming the sleepy Bicolana. Yeah. I try to listen calming song. I'm finding some other kind of songs. Hey, sana. Hey Dar, are you still there? Thank you. Ayaw mong sabihin, may lungkot sa iyong mata. Ayaw kong mawala sa iyo. You are in your house? Yeah. Abdulatif? Yeah. Why? Manay Gigi Mix, hello. Baruk Adventure, shout out. Sabi mo na ang lahat, at ikaw rin ang nagwakas. Nagdarama ko ang sakit yun. Absent ako kahapon sa live mo, Manay. Okay lang yan, Day. Ako'y lumimot Okay lang yan. Shout out sa lahat. Good afternoon sa inyo. So hot. kung bakit Na all, nagpipintura ka, Manay. malimot ang iyong Hindi, ano to, tawag dito, yung sand. damdaman. Shout out, Gigi Mix. Diba? Naglalaro yung bata. Naglalaro muna tayo, guys. So, medyo, yes. Naglalaro yung bata. Okay yan ah. Boss Baruk Adventure, mega love shout out. Sarap maging bata na lang. Sige, okay lang naman bumalik ka sa pagkabata. Parang ako, ganito. Diba? Lalaro tayo. Right, Abdulatif Biko. Yes. Thank you, Abdulatif, for always supporting my live. Papalitan natin yung music. Kalimbang ng ice cream. Parang gusto kong bumili ng ice cream. Yes, ice cream, ice cream.
Parang feeling ko ngayon ako ng palay sa probinsya manay. Ano? Ano daw? Bumili ka. Umalis ka yun. I'm doing painting, guys. Nice. Hi, pretty boy. Pretty boy. Pretty boy. Sana all ice cream. Kailangan ko ng ice cream. Ang init. Ay, maligo ka. Sama mo si Barok. Mix, sama mo yan si Barok. Uy, bago yung Brad ah. Ay, Brad to pair. Shout out. Shout out sa lahat ng nasa chat box. Ayan, Gigi Mix. Sama mo yan si Barok. Maligo. Ano, Barok? Sama na. Shout out. 8 million in the house. Good afternoon, everyone. Agoy manay. Thumbs up. Ano, bakit ka natawa? Ay, Brad Tuper. Tuper lang ang malakas. Diba? Tamsak dan. Support. Thank you sa support. Basta per, nasa Pinas na po ba kayo? Wala pa. Wala pa ata siya sa Pinas eh. Di ba, Per? Sa Pinas ka na ba? ASMR. Oo. Monday dyan na ako. Ano ba yun, Manay? Parang kumakaingin ako ng ginagawa mo. Naglalaro yung bata. Ah, di ba? Huwag kang magulo, Gigi Mix. Today, no music. Yes. Today, no music. Only relaxing music. No CPR. Isulat mo dyan kung sino-sino nandito sa chat
Party? Yeah. Some other time we have party. Kuya Rams. Kuya Rams. Ganda ng setup ko. No disco dance. No disco today. Host is tired. Wow, huwag kang bumirit dyan. Wow, galing naman idol. May sulatan ka na dyan. Opo, idol. Para tayong bata. Wala lang. Yung the opposite. Hello. The opposite. Thank you. Hi. Opposite. Hello. M. Spartin. Hello. Shout out.
Kuya Juntags. Sa pangarap, gusto mo limutin. Sabi mo na ang lahat at ikaw Hello, Juntags. Shout out. darama ko ang sakit. Good afternoon sa lahat. Gusto mong ako'y lumimot sa mga Musta mga idol? Ayan, okay lang ang iyong mga idol. Magaganda at gwapo pa rin yan. Malakas ba? Asa na yung tao? Magpakailanman, ngunit ibang hanap ng iyong puso, ika'y lumayo. Alam ko ito.
beautiful Sunday.
Ayan, good afternoon sa lahat na nasa comment. Batuhan mo ng ulo ng isda na may betsin. Medya-medya lang, malagihaya lang. Ano daw? Uy, masama maganyan sa aso. Nakakasuhan. Barok. Ito na lang pakinggan natin. Na tayo guys. Shoutout ng marami sa lahat ng nakatambay. Thank you sa support guys. Bye bye everyone. Tayo ma-stop nito. Thank you Barok Adventure, Tupier, Brad Tuper, Kuya Boy TV,
Salamat sa inyo dyan. Ako'y mag-end na. Bye bye everyone. Thank you.